I'm 40 in my right car. Business change, they act like I ain't all this. Getting money, nigga, that my man. Hello everyone! Welcome back to my channel and welcome to my channel kung bago pa lang po kayo dito sa aking channel. For today's video, tungkol po ito sa isang tutorial vlog. So, may balak po ba kayong gumawa ng YouTube channel? May naisip na po ba kayong content sa gagawin yung YouTube channel? Kung meron na, ito na po yung chance ninyo na gumawa ng YouTube channel. Ituturo ko po sa inyo step by step kung paano po gumawa ng YouTube account. Kung interesado po kayong malaman, just keep on watching. How to create YouTube channel. Step 1 po ay pupunta po kayo doon sa URL ng inyong browser at itatype nyo po ang youtube.com. Step 2, tin ang sign in sa right side ng inyong screen. Kung wala pa kayong Gmail account, pindutin ang create account. Then, i-click ang for myself. I-type ang inyong first name at last name. Then, next naman po ay yung Gmail address. Next naman ay yung password. Pagkatapos mong i-type ang password ay i-confirm mo ito katulad ng ginawa mo doon sa first box. Pindutin ang next button. Maglagay ka ng iyong phone number. Sabi doon ay sa taas ng box, phone number is optional. Pero mas maganda kung meron kang phone number for recovery of your email. Pagkatapos naman ay click ang month, day, at year ng iyong kapanganakan. I-click ang iyong gender at pindutin ang next button. Pindutin ang send button upang isend ni Google ang verification code sa number na inyong binigay kanina. I-type ang verification code upang ma-verify nito ang iyong account. I-click lamang ang yes, I'm in na button. Basahin ang privacy and terms ng Google at i-click ang I agree. Pumunta sa youtube.com. I-click ang bilog na icon sa right side ng iyong screen at i-click ang create a channel. Click ang get started. And then select use your name. Mag-upload ng picture para sa inyong channel. Pinili ko po yung AZJ na icon. At inedit ko po siya sa Paint.
Mag-add po kayo ng channel description upang malaman po ng magsusubscribe po sa inyo kung ano po ang content ng inyong channel. Maglagay po kayo ng kahit isang sentence or isang paragraph po tungkol sa inyong YouTube channel na gagawin. Pagkatapos nyo pong gumawa ng description ay i-save and continue nyo po. Antayin nyo pong mag-refresh at i-refresh nyo po ulit yung inyong YouTube channel. Ayan, makikita nyo po na na-change na po yung picture ng inyong channel. I-customize channel nyo po muna siya. So, magdadirect po kayo sa Creator Studio. So, ayan. I-click ang basic info. At i-edit po yung first name at last name nyo po. Halimbawa po yung sa akin, yung first name ko po is ZJ. At yung last name ko naman po is TV. Maglagay po kayo ng contact info. Ang ilagay nyo po ay yung email address. Kapag okay na po ang lahat, pwede nyo pong i-publish. Ito na po yung kalalabasan ng yung ginawa. Ayan guys, kung nasundan po ninyo itong video ko, congratulations po. At ngayon ay isa ka ng ganap na YouTuber. So please like, comment down below kung ano pa po yung gusto nyong malaman tungkol sa paggawa ng YouTube account. And don't forget to subscribe my channel and click the bell button below para updated ka po palagi sa aking mga bagong i-upload na video. I hope po nakatulong po ito sa inyo at mag-start na po kayong gumawa ng yung YouTube channel. So, good luck everyone! Bye-bye!